Yun. Magandang umaga mga katrops. Andito po tayo ngayon sa may Roxas Boulevard. Pupunta pa tayo sa may Dolomite Sand Beach. Atin pong silipin. Ngayon po pala ay araw ng Biyernes, 29 ng January 2021. Samahan niyo po ako. Atin pong silipin ang Dolomite Sand. Hey, let's go! Okay mga katrops, ang inyo po nakikita, ito na po yung Dolomite Sand Beach dito po sa may Manila Baywalk. Ayan, pupukusan po natin mabuti para po ating makita na maganda. Ayan po siya. Ayan, doon po banda yung ginagawang drainage sa tabi po ng US Embassy. Malapit na pala siya. Ako ngayon lang po ako nakapunta rito. First time po akong nakapunta rito sa may Dolomite Sand Beach na to. So, maganda siya. Huli pag natapos to lalong gaganda tong area na to. Hindi naman totoong nawas out siya. Andito pa rin naman. Yan. Yan po. Yan po yung portion na malapit sa may bandang dagat. Ito po yung phase 1. So, yung phase 2 po natin, doon sa kabila, doon po yung kasalukuyan tinatambakan. Mamaya sisilipin po natin dahil meron na po nakatambak doon. Yung nakikita po nyo yan, yan yung black sand. Yan yung ipapanambak naman doon sa phase 2 bago tatambakan siya ng Dolomite Sand. Ayan, sarado pa siya, hindi pa open sa public. Ganda ng panahon ngayon mga katops, maliwalas. Dako muna tayo dito sa may Roxas Boulevard Avenue. Silipin po natin yung daloy ng traffic. Maluwag na maluwag pa po yung daloy ng traffic natin. Yan po yung papuntaan ng Baclaran area. Puntang Molo Bay siya. So maluwag pa po siya. Ito po sa kabila. Yan. Maluwag din po. Papasok naman po ito ng kapay nila. Langarin po natin mamunta doon sa may phase 2. Doon banda nakikita natin ang daming tao. Silipin muna natin dito yung sinisimulan ng tambakan na portion ng phase 2 Manila Baywalk rehabilitation. Yan, pupukusan po natin ng konti mga katrops para makita natin ang malapitan. Ayan po yung black sand. Yan po muna yung itatambak para sa ilalim. So pag nailatag na po yan ang buo dito sa ako, tatambakan naman ang Dolomite Sand. Portion na yun, doon po tayo galing kanina. Ito yung ginagawa rito, ito yung drainage na binungkal nila dahil punong-puno na ng buhangin at burak. Kailangan baklasin yung mga nakatakip, alisin yung mga nakapara para maging maayos yung drainage system ng Manila Baywalk. Ganda po ng panahon mga katrops, maliwalas. Masarap mag-standby dito sa may Manila Baywalk area. Wala tayo yung pagsikat ng haling araw. Sarap. Medyo po na mahigit. Ang ganda ng Manila Baywalk, lalo pagkatapos ng photo. Dadako naman po tayo doon sa may bandang side ng Manila Yacht Club. Ayan mga katrops, yung grupo ng DBS naglilinis dito sa may Roxas Boulevard, Manila Baywalk area. Ayan. Ito medyo marami-rami na sila. Ayan doon sa unahan. Ayan pala itong mga ayan, massage, hilot, therapy. Kung gusto nyo pa-massage, dito na kayo pumunta. Hindi na kayo maghahanap. Ayan, dito tayo sa may yacht club. Mayroon ng harang dito kasi andito na yung portion na ginagawa sa drainage. So noong nakaraan doon pa ho, nandun tayo noon o wala pa, doon pa sarado, pero ngayon hanggang dito na. So mabilis yung trabaho nila, mabilis na matatapos. So ito po yung bahagi na Manila Yacht Club. Ito yung buhangin dito na talagang dinadayo ng ating mga kababayan. So ngayon medyo pangilan-ngilan lang tao rito. So, ngayon po, sarap maglakad-lakad dito. Malinis siya. Dito ayos na tabing dagat. Para makita pa natin yung dagat kung marumi ba o hindi. Ayan, clear na clear po yung tubig. Hindi po 100%, pero clear siya. Ayan, ibig sabihin dahil nami-maintain na alis yung basura, so pasaan at magiging malinaw talaga yung tubig dito. Basta maputo lang yung mga drainage na illegal na nagtatapo ng dumi dito sa Roxas Boulevard. Yan po, makikita nyo po, malinaw po talaga yung tubig. Yan. Clear po siya, clear. Yan, pupusan natin. Yan, kitang kita yung buhangin. Yan si ate, namumulot ng basura. Hey ma'am, morning. Ayan po ang ilan sa mga kababayan natin na namamasyal dito. Ayan. Tingnan nyo pa, may ganda ng view, linaw ng kalangitan, maaliwalas. Tignan. pupusan pa natin ang konti para medyo malapit-lapit natin makikita. Yan. Saan na po mas magalaw. Ayan po. Linis din po dito sa kabilang side. Talagang namiminti na po yung paglilinis. Nalapit tayo dun sa may tubig na kung saan may mga nakatayo. Tingnan natin kung ano yung tinitignan nila dun. Magandang maga kapatid. Morning po. Tayo ay nagla-live po ba? Hindi po, hindi po ako naka-live. Video lang po siya. Vlogger din po kayo? Bago lang po. Maganda dahil pareho lang po tayong bago. Kasi ito po, bakit napapansin nyo parang patay na yung iba, yung isa naghihingalo pa. Paano po ba yan? Yan po, kung papansin nyo, ito pakita po niyo. Ito, napakaliit na plastic. Yan ang pumatay sa mga isda niyan. Ganyan po ang nangyayari kaya napakamahal ng isda sapagkat maliit pa lang ang iba. Wala na, namamatay na po ano. At yung malalaki naman na mga buntis hindi na nakakapanganak dahil nauhuli na agad. Hindi po nauhuli kundi tama po, may nauhuli meron din po nakakakain ng mga plastic. Tinatapon ng mga tao. Ayan, nalalason siya. Opo, nakakalason po ang plastic. Araw-araw po ba kayo dito, Tay? Opo, dahil ako po ay volunteer na naglilinis po dito. Sa party na ng dagat sila, party po ng buhangin na kaya nilang walisin. Salamat naman po at ang laki po ng sakripisyo yung ginagawa. Opo. Ano pong pangalan niyo, Tay? Marami po akong pangalan. O, di mas maganda po, para ma-identify po tayo. Marami po akong karakter, katulad ngayon. Pag ako lumulusong, ang tawag ko sa akin ako si Robot. Hindi kinakalawang pagkat gawang Amerika. Kung ako'y gawa sa ibang bansang mahihina, gumagawa ng kung ano-ano. Tapos napakamura. Madali namang masira. Karangalan ko na nakilala ko kayo kasi ako'y walang... Hindi pa ako makapasok sa social media. Ako ay walang... Bago lang po ako, F1 Channel tayo. F1 Channel? Opo. Mamaya po, isusulat ko. Hindi, mahirapan po kayong hanapin ng F1 Channel kasi napakarami. Pag tinype nyo lang po siya, ay dire-type nyo po yung F1 Channel Manila Baywalk or Manila Baywalk, lalabas po siya. Sige po, susulat ko kapatid. Sige po, maraming salamat po tayo. Sige po, hindi pa kayo aalis kapatid. Siguro, maya-maya. Pauwi na rin po, kanina pa ako rito eh. Galing pa po ako dun sa may US Embassy banda. Sarap po kayong kausap, lalabas ang aking kaalaman. Ay, minsan po kailangan tayo, yung palitan lang po ba? Tama. Kasi, mas tayo po, hindi po natin alam lahat eh. Tama po. Minsan po tayo, natututo tayo dun sa kausap natin. Tama po, napakalaking tama niya. Ako sharing, po, 65 na po ako. Sharing of idea po ba? At minsan, makikilala nyo naman ang isa kong karakter, hap-hap. Isang kalahating 50% na matino. Isang 50% na... Hanggang anong oras po ba kayo dyan? Baliw. Hanggang anong oras po kayo dyan? Hanggang dumating po dito yung mga tourist police, paalisin na po kami. Hindi po. Dahil ako raw ay hindi pa naka-uniforme ng DPS na katulad mo. Hindi naman po siguro masama yung nakakatulong tayo maglinis. Tama po. Sa iba siguro kung tawagin nila baliw, pero doon sa nakakaunawa, hindi naman siguro. At gusto ko rin pong pakilala yung isang karakter ko na hap-hap. Ano po ba yun? Hap-hap, 50% matino, 50% kabaliw. Ang ginagamit ko po, yung kabaliwan, nagagamit ko rin sa kabutihan. At yung 50% na katinuan, sobra ko nagagamit sa kabutihan. Eh, palagay ko yung sa paglilinis po, hindi po natin masasama tatawag ng kabaliwan yan. Kundi, pwede po natin tawagin yan na extra mile eh. Mamaya po yung kabaliwan, kasi ako pa po si Robot. Mamaya ipapakilala ko po sa iyo isa kong karakter pa. Meron pa po ako ibang mga karakter para hindi po kasawaan ng tao. Eh, mas maganda po yung mas maraming karakter tayo. Tama. Ako po ay isang komedyante pa. Diyan po nabubuhay yung ating mga komedyante. Opo. Pagkakaroon ng maraming karakter, nakakapagpasaya ng tao, minsan nakakapagpalungkot. Tama dahil doon sa kanila pinapakita pong expression. Katulad po ng kapatid natin si Vice Ganda, half-half din po yan. Dahil pwede rin siyang lalaki, pwede rin siyang babae. Sige po. Oh, eh, katulad ng dating eh, may kanya-kanya naman po tayong karapatan. Dati ko rin show tayan. Sige po tay. Sige, tay. Maraming salamat po.